Sa oras. Pakita sila. Tapos bukas mo ito pero oh, minus 3. Ganun siya? Hindi siya like dami na po. Hindi naman parang sisip. Bye you guys. Bye po guys. Iman mo next game. Nagising ko po ka mo. Tinsay mo pa. Kailangan tayo. Plans kami kasi si Arvin. Kasi yun ang plans natin. Kaso, hindi nakapagpag-isip dyan. Ay pala yung ino ko. Sa gym. Yan po. Nice game. Nice game. Alam mo, August 95 na. Plato talaga ako. Like, pinakuha ko pa 95. Nung nagkaroon araw big day, doon lang bumaba talaga ng 95. Matagal din. Parang ganito time last year, mga February, 107 ako. 107 ka na 107 is pang August 95. Tapos August to November. 21-18.